unboxing my old Bluetooth. Pero yung video na yon hindi natapos. Ewan ko kung bakit. Pero, okay lang, bawi tayo ulit. Baka next time, maging okay na yung video in-edit ko. So, hindi ko na siya ma-re-upload kasi na-delete ko na. And this, ang dami kong sasabi, and this video is about unboxing. Unboxing ng isang product kasi ngayon, timing kasi dumating siya from DNT and from Shopee, of course. If you want to buy this product, pwede ko siyang ilagay sa description box kung saan ko siya nabili sa Shopee. And let's go! I-unbox ko na siya. So, yan! Ito na yung product. Ewan ko kung kilala nyo itong product na to. Pero ako, I really love this product kasi nga, mahilig ako sa hair treatment. Dahil kailangan kong agalagaan yung buhok ko. Lalo na nire-ribbon siya. So, if nagtatanong kayo, dahil kakadating lang nito, if na-disinfect ko na siya, oo, na-disinfect ko na. Kaya nga na, hindi na unboxing, kundi pinapakita ko na yung product. Ayun, hindi pa naman siya nabubuksan. Pero, nakikita niyo na yung laman. So, ayun. Ano nangyayari sa Tumukha ako. Secret! Anong ginagamit ko? So far so good. I really love this product. Kasi nga, sa yung sinabi nung bakla last time. So, hindi ako nag-iPhone para mas narinig. Nagsabi ng bakla last time na ang ganda ng buhok ko kasi ngayon okay lang sa i-ribbon kasi malambot. So, ang pinaka-the best na ginamit ko nun, but naging ganun yung buhok ko is ito. Kaya I really love this product. Tinigil ko sa almost at isang taon ko na rin ito natigil. Pagkatapos kung hindi makabuli ulit nito, is bumili ako ng product na galing din sa Watson, kung buy one take one ba yun na pang hair treatment din. So, yun yung ginamit ko, pero naubos din. Hindi ko natuloy yung mga hair treatment ko. Kasi wala tayong pera eh. Wala tayong pera. So, ayun, nakikita ko na yung product. So, ito na siya. Nakikita ko na siya. Ayan. So, kayo din ba yung mahilig nito? Ayan, narinig ko yan. Actually, mahilig ako nito. Pero hindi talaga ito. Ayan. Nakagigil sabi. So, ito na siya. Ito yung product na really love ko. Ayan. Ito yung totally, silk secret na nabibili nyo to sa Watson eh. Nabibili ata to sa Watson ng magkano ba to? 236 ata to nabili sa Shopee, pero nabibili ata to sa Watson ng 189 pesos. Hindi ko alam magkano yung 600 gram nito sa Watson kasi yung maliit nito yung 300 gram 189 pesos lang ata yun eh. So, sulit na rin. So, ayan. Ito na yung products. Ayaw, sorry. So, ayun. Ito na yung product. Ayan sa 1 minute treatment. So, masasabi nyo talaga na sa Watson sa nabibili kasi yan. Nakikita nyo yung Watson, diba? Ayan. Alam nyo, kaya ayaw ko hindi nag-aircon. So, ayun. Nakikita nyo yung tawid ko. Parang talaga akong tao. So, bubuksan na natin. Time. Ayun, nakasil. Ito yung gusto ko sa kanya kasi laging nakasil. So, ayun, hindi ko alam kung original to. Pero sana naman original siya. So, ito, nakasil yung product. Kahit ganun mo pa sa nakasil talaga sa best. So,
ayun. Hello, ba't ganito? Ayun, bubukan muna natin sa, wait a minute. Hala. Ito yung product na ginagamit ko before. Hindi ko alam. Sorry, medyo natatakpan kayo kasi nga ito. Na-open ko sa. Yun, ino-open ko sa ito yun. Ay, nakita niyo ba? Ayan. Yung loob na. So, wait a minute. Kapeng mainit. So, ayan. Open natin sa aray. Gusto ma-open. Ayan, dulas. Ayun. Hindi ko alam kung nakikita yung product. Pero, eto siya. Ayan. Yan yung itsura niya sa loob. Sorry kung nadumi ko. Ayun, yan yung itsura niya sa loob. So, ayun. Sa loob. Ang dulas niya. So, ayun. Nakita yung product na ano talaga sa ganun siya. Yung kulay. Tapos, napapaka. Napakabango niya. Yun yung love ko dito na product na to sobrang bango. So, ayun. Sobrang bango niya. Hindi ka lang ma-addict sa bango lang nito. Kundi din sa result nito. Kasi sobrang ganda niya. Actually, nakita ko to sa isang vlogger Sinong vlogger ba yun? So, trinay ko sa kati daw. Maganda din siya. So, ayun, na-try ko din. Sana marami akong ganito para mas maging healthy yung ano ba yan, yung hair ko. Kasi nga, hair treatment siya. So, nakakaganda siya ng hair and nakaka-healthy siya ng hair. Ang likot ko. So, eto, ganito na sa kalaki. Ayan, ganito na sa kalaki. And ang worth it niya po. Kasi matagal mo itong magagamit. Yung maliit nito is nagagamit ko siya ng 2 months ata yun. 2 months and half or siguro din 1 buwan mahigit. Pero ito magagamit na sa matagal talaga kasi 600 grams naman siya. Mahulog siya. Ayan, 600 grams naman siya. So, ayan. Ito na siya. Na-unbox ko na yung product na to. Siguro ang masasabi ko lang kung gusto nyo bumili ng ganitong product. Yan. Kung gusto nyo bumili ng ganitong product, pwede ko ilagay sa discount! Ang bigat ka. Pwede ko siyang ilagay sa description box below. And, puntahan nyo yung shop na binilhan ko to. Binilhan ko nito kasi sa Watson shop sa Shopee, hindi ko na siya nakikita. If ever naman nasa SM Mall store siya ng Shopee, hindi naman sa hindi siya pwedeng i-ship dito sa Mindanao, dito sa atin. So, if you want this product, I put in description box below and ilalagay ko kung magkano yung presyo nito. And that is for today. Kasi ayan. Pawis na ako, best. So, dahil doon, and that is for today, ang unboxing product natin at mag-unbox pa tayo sa susunod, guys. May parating pa. So, see you next time on unboxing skincare product, hair treatment, at kahit anong unboxing ba yan. See you on my next vlog. And I hope you enjoyed this vlog. And And if you enjoyed this vlog, please give it a thumbs up and subscribe my YouTube channel and click the bell button. Para ma-update kayo sa lahat ng upload ko. At ang hagod ko na. And see you on my next vlog. Bye-bye!